For the meantime, naghaharap kita na matapos ang City Park sa June, ang amusement park sa Next year. Baka December, baka iba ng mga lights. and then si City Hospital. Phase 1 mo niyan po, inahalas nyo na lang ang bidding sa DPWH. Makakuha muna kami ng paamit ang hindi ka ma-entertain. Yeah! Naliling po lindo itong mga baso naman. Yan ang talent sa inyo! Ako po ba ay nagkakawat ng dart? Ay, hero. Inamastaan sa tuyang stress. What can you read? Flat! Sabi namin yung isang mga sa buwan. So, ay open. Hindi po ako sa maliit na mali. Si Sai ang mababa, Ako, sama inom. Ako, okay, sa sarong nakakagay. Pero dapat, Pag nag-inom po ako kaya dapat over face. Hindi ko naman na. Yung makakapapaya. Alam mo, siguro yung naman. Tapos mask, yun yung mask. pag nag-react ko, dapat ko over face na pag gano'n. Alam mo, nag-stick sa doon si Mero. Nag-cheese. Wala ko yung papit. Ang magiging challenge, kasi matataog na ang puntos sa sarong turn. Ayun. Pero dapat po, poker face, may reaction pag nandito. Okay, pag may reaction, iin mo na sunod. Okay. Ubos ha? Ubos. Magpasiguro kita tubig. Anak niya, alam mo ako kayo. Pero kung pagtukoy, hindi mo iwan mo talaga yung architect po tsaka engineer natin nag-clash ng mga engineer. So, pagpapatid kayo. Hindi kasi naman aesthetic. Pwede naman siya na Integrity. Pwede naman combine. Habang sukaya niya, hindi na niya nakuha. At ay nga, makaros na yan, tutong niya, ako din ka hindi. Tama na yung ilalay ko yan, o. Ang rules ka din, ako. O, ikaw naman na kuya. Tuloy na muna. Tulo-tulo, kaya at Kikila, ha? Okay. Okay na. May gusto ka pong sabihin sa kanan. Kung ano nang kikiti sa wala, ay dapat na tuuman na. Ilaw. Okay na, okay. Okay. Sino yan ang nahulog? Sino? Four. Four. Kaya, sa Four. O, kuya. Ang kailangan mahalo yan. Manahon lang, ha? Pero yan, eh. Sino? Sino yan? Sa ano? Ikaw na unang mahilo. Open face! Open face! Alam ko. Overface para din yung ulit yung sunod. Alam ko. Ang sila ba? Ano naman daw, kuya? Ano naman? Ano mo? Ano may sili?
Hindi bali. Magagawa ko na din. Damo ko mga ibig sabihin. Nakatawa, no? Ang sirap ng suya sauce. Suya sauce pa gaya. Kaya daw ako daw. Itin mo po ang bandera ka mga engineer. Sa gabos na mga engineer sa Pilipinas na yaon sa lumas, yaon sa laog, nakatulog ako, hindi kong laog. Alam ninyo mga kakuda, ang namit ka din ay hilihilo matapos kumakinom. Pero hindi yun si ano, pero aling din parehas ang Red wine! Pera na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anong na lang ako umasan mo? Yung engineer, yung engineer. Kaya ka mamingit. Kaya hindi mo pa hindi mo nahulog pa. Malay mo sir, mahulog ang talo. Yun na. Matulos. Hindi na lang umakatubang. Hindi na umakatubang. Paano mo kami tawiyok gawin eh. Sige na rin nagpapala. Gano po na rin. Gano po niya nini. Gano itubig sa sangkawan ng manok. Pero di bali na Mamingit, abang daan. Ipahin mo muna yung pargilitan ako! Di bali, o ni mga kaibigan ko, mga engineer. Hindi yung patiga sa kuya. Iisan lang yung masira. Iyo, gano'n mananakit siya. Laro, gawa, tulo, apat, lima. Lima na lang. Ano yan? 25 plus 19 plus 20. 25 na may gusto na yan. Makawat ka pa dito ang iwan mo. Inom mo na lang! Dahil, alam ko na rin kung ano ni Yakult Iyo, Yakult Iniyo, kaya paoran ko kanina. Para sa piningan mo. Ano tama po yun sa pagkakas? Tumaskip siya. Awiyo. At least may shiro ka At least may ano na ko, may lactobacillus. Engineer. Tapos, may silver, Ano na rin yan eh? Yan. Daw.
Sira na yung kunani. Hindi mo magpapalong! Hindi mo magpapalong! 18, 18, 18, 18. Ah, sigurado ka. Ay, lang. Yan ah. Juice yan! Ah, sa muna. Sa muna, bullseye. Ay, Hindi, ang pangalan yung nakakainom. Oh, 18. 17 plus 1 is 18. uy. Karumdam po, ang kulay. Poker face ha, may reaction. Okay. Nakabawi si engineer. Subo sa inyo. Nahihili po, nag-kidnap eh. Ano ba si Charo? Tapos ang umilalay. Kapelo. Salamat. Luwan na. Salamat. Pero pinagsaruhan. Susuka. Kasi suka. Okay, Yanni. Ang dapat palang dali, nagmamay ko sumayin dito. Hindi si Tada Mikmik tinugtog ang kasubak ko. Pero di ba, hindi si Mas ba? 18. Hindi, patakilid man ang... Galing. Garo po niya din eh, Milo. Kaso nakala ko, nakaklas ko. Ano na kuya? Ano pala kuya? Sino mo magsisinda mo? Ano ba, kuya? May taki. Oh, my God! Oh, Yes, ayan. laki! Okay, in the winner is engineer. Ang dami! Dakon Ano na po na nainom? Dakon po siyang ininom pero ito ang matinding na sapo. Suka. Ay, nako. Thank you very much, engineer. Salamat for being such a good sport! Hello! Hi! Hi! Hello! Welcome back to sa pinakamahugbang vlog sa lingkungan ng Camarines Sur. Inian, Si Jox! at si Madel. Saan kita mo niyan? Yan kita sa TIC Building Kang Tourism Department. Headed by, of course, no other than Peter Dagyap, the Beauties. Pasok na! May insurance ko. Wala! Sino yung nagkahanap? Mapulang kamot ko! Sawa! Peter! Sawa! Sawa!
Actually, magaling nun siya. Relaxing, no? Yakon kaya ini sa City Park. So, pag luwas mo, very relaxing sa luwas. Ang iba pa siyang interactive fountain. Ang hapot ko rin na ba yan matatapos? Actually, in-invite ang duwang department heads na nakakaintindi kaining mga most controversial projects ng Iriga City, no other than the Iriga City Park and the amusement park. Ikaw na talaga nagsabing most controversial. More than a million worth of question. Na mas parang pala, ano nung talugod sa mga taong nasa likod ng pagpaplano kung bakit ba talaga napakahalaga para sa local government unit ng Iriga kang mga outkining mga facilities, mga Yes. tourism-related enterprises, di ba? Yes. Now, ma'am, welcome mo na sa tuyang magiging guest mo niyan. Igo kitang duwa. Saro engineer, saro architect. Natatawa ako kasi aram mo man ang engineer sa architect. Nag-iiwal yan. Nag-iiwal man yan. Correct. Maski nag-iiwal yan, pero magbarkada sila. Ah. So, kuya na po, yaw na. Si... Architect Jake, Hello? Engineer Jonas, Ay! Sabi ko kasi bago, pareho karaniwan sa kuya si Sir Jonas, saka si Sir Jake. Kasi ako, Jonathan and Joe. O bahala ka na, maghanap kung anong koneksyon. ano yan? Jo, Jake, Joke. Jo, Jake, Jokes. Ako mo. Okay, pag-ulayan ako, gusto ko lang maraman since na kita pinakaharagiligi sa park, sa City Park, ano po ang latest? Kasi nahilig kita na palabos ang binigay kong rehabilitation. Meaning very controversial na project ni Mayor park ang Iriga. So ini po ang project na ini divided into three Phases. Alas ka! Pag-iwan mo sa politika ganyan, mo So dumating na, ay parang gusto ko munang i-resolve yung iwan. So, papaano muna sa konsepto? Si Saisi nag-brought up na panahon na para ayuson ng City Park. Ano sa to yan? Sa iyo pala lang bakit na isipan po nindo? And rin po nindo na isipan na I think kailangan natin ng overhaul ng City Park. Actually, haluyon na yan. Kasi nakulon talagang kaipuhan ng baguhon din sa park. Especially itong source of water. Ibang water digdi, alam mo man ang spring digdi sa City of Iriga, nakulon. And digdi lang, may spring digdi. Eh, nag-ibusin na din sa Sa mismo park? Yes. Ibang spring digdi. Tapos, ang problema ka ito, kung nag-ibo sa rong edifice, na-block ito. So, nawala itong water source. So, ngunyan, pag-improve ta, yaon na, nahanap ka uli. So, nakulong ini, drainage system, pangit na talaga ang drainage system. Itong, anong dati kuya, abot mo ka itong ibang water. Pond, parang mini pond, source of dengue na, and pag nag-aarapot na ang mga tao, nag-aarapot yung mga basura duman. So, it's useless to put a pond, a mini pond in the park. Sisirat dyan, din ang pinagpula. Ayun ang nagkakula. Kaming mga batang 90s na mga nag-eskwela sa Lakonsolasyon, dyan kami nagla-lunch. Dyan kami nagkakurulog na may luluksuan dyan eh. May part dyan na Opo. pwede kang magkakawat ka mo. Mayo pa man kayo itong ML. Mayo pa man yan, yes, mayo pa na boss. Park, ang talaga, daraganan ng mga aki ang nagkakawat. So, Tapos nagkataon ka dito, Jokes, na mataong grant ang DBM sa Green Park, Green Park Program. anong year yan ma? That was 2 years ago. 2 years ago. 2 years ago. So, ini pinagpagalan ini. Kung ini basta-basta lang na kinuha mo na, tinausain mo ang sintabo ng DBM, but you also have to comply with all the requirements, the Right. documents. Yan na i-explain ni Kuya at siya kung paano na po. Pero divided into 3 phases. So, baku ini basta-basta lang na gabos na lang tinao, pinagbanga-banga man ini. So, naitulos talaga matatapos.
dapat tapusin mo muna sa first phase, tapos makatapos mo ng second phase, itataunin na. And pag matapos mo second phase, itataunan naman sa third phase. So, nasa anong phase na kita? Third phase. So, ibig sabihin, pag binomonitor ni DBM yung progress ng proyekto, nakakakumply kita. Oo. Nakakasunod kita kasi Nabilis ang third phase. Oo. Oo. Paano nag-comply si City Hall, si City Government, duman sa mga requirements na Oo, kuya. Pag-iriwal mo na kami. Dumala ka sa iriwan. Tapos na Sige. So, kayo kaya, ining first place kayo ni, si Mayor nagpuyan ng plano. So, araw mo kaya, ini si Mayor, dahil ka maintindihan. Talagang araw niya, abo siyang, dahil mo siyang masabihan na, ini Mayor, ini ang ibunta. Kung di nanidjabog siya, maski anong ako yan. Kaya kami, mga engineer architect, nag-iiwalay kami. Kasi hindi mo niya, tama nga yan ang kuyan niya. Ang sabi sa ko, dapat nga ang mga tao may tukawan. Sabi man niya, kaya nga dapat nga may bakod. Niya buksan lang. Kaya ang ginibog dyan, kung mahiling ko nito, may tukawan talaga niya sa palikod. Tangan niya ang tao, pag may okasyon, yawan sila nagtatukaw-tukaw, nagkakatangkakan. Yun ang para iriwala. Tapos, pag kuyan kayan, sa first phase, nagsabit kami ng mga plano. Si Mayor, nag-sit down talaga kami. Dahil siya na ang Mayor May, dahil nagupos na, dahil siya mag-sit down. Ako man engineer eh. Oo. Kaya Pagkalamira. Kunyan, talagang kuyan siya. Ang kuyan nga, ang definition ko kang model, kung ano, management, achiever, dedicated. Engineer. Entitled to become a leader. diba, nagdagdag kami ng flash drive. Ang cellphone mo, napapanood na yung picture, iling yung gusto ko. Kaya siya, very wide siyang mag-concept. So, duman kaya sa Green program kang DBM, dahil pwedeng na itaulan sa muya. Pinadumang kang ni Mayor na one time na ma-approve lang itong grant ni sa Iriga, intended for, kuyan, living park, nag-depend kami. You have to defend. Oo. Kasi there are several seminars Oo. also. Parang captain, tutuktukan Oo. sila how to go about it. So how many sessions, napulo na sessions. Oo. Ngunyan, Defend din daw. oo, itong problema, nagpunutan, ang napunot, Iriga. Ang unang mag-manifest. Ganyan ko pakarayon, tataba ka magsumbungan niya ako, Mayor. Okay, kami, okay. So after a month, approve. So, kuya ni, ngunyan, nagluluwasan na itong mga chismis dikti. Nangyayari kaya ang kuyan, ang Park. Tapos, Si Rizal, duwa na yan. oo, Pangaliw na kasi Aliw na na si Rizal. aliw niya si Rizal. Kunyan, iningang kuyan, ang city, kuyan man, aware man sa mga kuyan kang mga rules. Kaya, na-approve kami. Kunyan, yun na, first phase, nag-release na. Kunyan, kuyan naman, ining mayor ni, phase 2 kaya. Bigong second Phase, phase. kung second phase. Sa first phase, anong sunod na bago? Ang first phase, kuyan siya, almost 8M, so approve grant kang BPM. Ang ginipo mi, to cover muna itong kuyan, itong lagoon. Oo. Oo. Kunyan, si Mayor talaga, gusto niya itong fountain. Kunyan ito Mas sa Miribel Spring. Oo. Kunyan, ang pag-iisip kang BPM, ngayon masayang ngayon kang water. Kanya ako sabi ko, ang Iriga, City of Spring. Abundan. Abundan, yung kaisinda. Saka recyclable. Oo. Ngunyan, sabi, ngaya, i-justify nga nindo na kung talaga ngayang bidding ang ko yan. Defend na naman. Nag-defend naman kami. Naubos ang English me, duman. Kunyan, talagang ang kuya kaya ni Mayor, ang kuya lang kaya kang sarong leader, na maging maray ang output, dapat nagduduman sa iba-ibang lugar. Kaya siya talagang mostly nagta-travel. Ang sarong architect or engineer na makapagbibigyan ng sarong magayon,
because of travel. Oo, kaya biling niya magaling biling. Yeah. Yan si Mayor. Benchmarking. Benchmarking. Kaya si Mayor dapat ini arkitekto. Kanya Leo, second phase na, approve na. Na-approve ang ining fountain ni. Saro pa lang, saro pa Oo, lang. saro pa lang. Ano man yung fountain yan? Siyempre, dahil nakatutuman sa ng ibang lugar. So, ini ang the first time dito sa entire people. Kaya, ako man as an architect, maablada ko na. O, sisayin niya akong architect yan. Nagka-aeroplane eh, sisayin na ako yan. Kaya magayon ang kuyan kang Erika na mas isa profesyon may, napupus kami. Oo. So, Kasi nagcha-challenge din. Nagcha-challenge kami. Ididiin talaga. Saka, dahil kami nagpupuyan, basta nag-iibo ang mga plano, nag-iimbig adalan. Dahil, ang mayor may, alam niya kung Nainot pa nag-aaral sa mo. nag-aaral sa buya. Oh, kaya ito, okay na, na-approval na kami almost more than 10M. So, ito 10M na ito ng partly kang kuya, fountain, landscaping, yan. Yung yan, hindi ko naman Third phase. Phase 3. Yun nga po dahil nauubusan ng kwarta ang DPM. Because, si Mayor kaya, kuya na External sourcing. In fairness, alam niya na may funding pa na pwede para sa farm. Puro yan. Saka ang DBM, they ma-release yan ng fund kung they can achieve. Yun na nga din po. Kung yan, ang magayon siya kang kuyan kayan, kang istorya kay Ning Park na ini, bakong pababa ang suporta, pataas na pataas. From 8 million, 12 million, up to 19 million. Baka nga niya ako ang sumunod, 12 million na. Oh, kaya, ang kuyan, maugmaon ang DBM, tagapos din kang requirements, sinusunod din. Kaya, ang iriga, kuyan talaga nasusunod kang mga regulasyon. Yeah. Sa yan, ang part na, kung mahiling duwa baga, parang duwa ang klase na ano, itong yaong duwa. Saka, hindi nakunik na ito, tapos hindi siya makulito. Hindi nga yaong part na yun, paano ba, dapat kayo, hindi makunik. Kaya, kung mahiling po din, may mga picture dyan baga sa may pilit niya. Connected na siya. Ganyan. Pinunek na ang Tinagba Park and main park. Although, dikit pang mga innovation, dikit pang i-reward may kami sa kuya. Hindi, hopefully, bago matapos ang termino niya na ano, Hopefully, June matapos June na matapos, ayan. Sa charter. And ano ini duwang interactive fountain. Duwa. So once ang interactive fountain, mahanong talaga ang interactive fountain, taigos ang ilaw pagpanggi. So nasabay man itong ilaw duman sa pag kung fountain ng water. Kaya miyaw si mga parasumba dyan. Oo. Maghanda-handa na ka mo, halawig na ang susumba. Ako man yung gusto ko, kung ako gusto man si Mayor, ako mag-control kang kuyan. Medyo kung itong mga parasumpa gusto ko ng paleo, mukhaong ko ang buong. Ang problema, kung kayo dito, naka-two-piece pa lang ito mga ito. Bayo na po sila problema sa pagsasanglit linda. Tagayon na Tagayon na restroom ang restroom ka. Kung gusto nyo na magsanglit dyan, na pang-sumba o pang-karito. May powder room. May powder room. Walang counterpart, walang inilabas na sariling pera yung City Hall sa rehabilitation ng City Hall. Actually, mayroong hinagan ang DBM, pero usually pag gusto mo man talaga magayon, maluwas ka talaga. May equity ka pa kahit pa paano. So like ang trellis, it's not part of the plan. And then the alfresco is not also part of the plan. So, gusto mo na talagang mapagayon siya. Baka sabihin mo din na, wala akong so amount na actually, kaya ang fountain mahal talaga. So, sa fountain pa lang, it will cost us 9 million. Kung itutumbas itong fountain na yan ba yung pareho ka maghihiling sa Manila? Pareho siya sa Universal Studio. Pareho siya sa Universal. Nagpupulpupsin. Ito kayang mga motor yan, itong mga motor siya, bakong China made. Kuyan siya, Germany? Germany in Germany. Kaya imported siya na ang katumbas niya itong sa kuyan, Hong Kong, Singapore, ang mga Kaya, Patupsit nga may ilaw. May
May ilaw siya, may choreography. Kumbaga, May sound, lights and sound. the image sinamahan ko yung sounds na mas more expensive mas may sounds. So, ang ginibo mi, may light, tapos may choreography ang light saka ang fountain, ang pagluwas ng water. Pero lalakagad man talaga ng sounds ng supervisor kasi may supervisor na rin po ang car. Ang ordinaryong irigenyo, ang ordinaryong rinconada, makakotro niya. Ano ang maitatabang pag nabukas na ang City Park sa ekonomiya? So, unang-una, syempre, kasi tested and proven na po yan eh. Every December, di ba nahihiling dito? Every December, every tinagpa, every pintakasi, pinag-i-improve me ang part. So, pinag-design. So, those are all palliative. So, ang nangyari, nakulo ng influx ng mga tao, not only within Iligan City, but from other municipalities as well. Not only from other municipalities, but other provinces also. So, pag yaman na ang influx, syempre, that's it follows na pag yaman, hindi syempre mag-gastos yung mga taong yan. Indirectly, natatawan ng income ang city, but directly natatawangan na ang mga business sector. So, ini mas part na mag-influx ang tao. Kasi once you have a business, kahit po naman yung foot traffic. So, kahit po naman yung foot traffic, you have to, wag kung ma-stimulate ka eh. Kumbaga, ika ang ma-encourage ka mga tao na dapat mag-iligpig. And then that was proven because during Christmas, pag naglalaan kami, talagang nakulo ng tao. Nakulong talaga ang tao. And so may foot traffic. So, since may foot traffic, nakakatabang kita ang ekonomiya. Okay. Now, here comes the amusement park. Most controversial! Kasi parang kung ako tagaluwas, no? Papunta ka Iriga, papunta ka Rinconada, for example. Grabe ang kang gobyerno lokal na meron kang park, may amusement park pa. So, magkaiba ba sila ng objective na gustong ma-achieve o parang city park support sa amusement park or amusement park support sa city park because gusto tangali na foot traffic malaki. Kumbaga, ini ang mas part ng ekonomiya digdi sa Central Business District. Pero ang amusement park, siya ang ma-attract ng mga tao sa bako lang sa buong Bicol region, but outside, and in preparation of the international airport, nasa Albay, na mag-start na po siya by October, sabi kang DNTR. Okay. So, kwentuhan niyo kami, paano naman nabuo yung ideya ng amusement park? Obviously, galing na naman yan sa... Siyempre. Kasi, nag-away na naman kayo. Ganito doon. Ang sabi ni Mayor sa amin nung araw, saan ba tayo pupunta? Ano ba yung attraction natin dito sa Iriga? Sino ba yung pupunta natin? Wala naman tayong beach. Wala tayong malaking mall. Wala tayong kung ano nakikita natin sa iba. Tapos sabi namin, ang tao ng Iriga ang pupuntahan dito. So, lumitaw doon sa CLUP namin, base sa pag-aaral sa CLUP, na kailangan meron tayong isang park na ilatayo dito based doon sa concept na sinasabi ni Mayor. Lumabas doon kung saan namin itatayo yung park. Nakita ko doon sa legal office, meron naman tayong problema dito sa park natin. Kasi maraming X, di ba? Maraming X doon. Ano ba yung CDRM? Ang hinahanap niya, yung X. Disaster! Kung alin yung delikado yung Lahat. Yung lahat ng nilagay na doon, San Nicolas, puro X. Ibig sabihin, walang pwedeng magtayo ng bahay sa San Nicolas kasi puro X. Pero, kung makita nyo, kung yung deeper, kung makita mo doon sa CLU, yung lahat na engineering intervention, nandoon na siya. At hindi lahat na San Nicolas ay lumulubog kasi nakalagay doon. Hindi lahat hazardous. Hindi lahat hazardous. And kung hazardous siya, ano ba ang engineering intervention doon na kailangan?
naman. At saan namin pwede itayo yung park? Yun na naman pinag-abayas namin. I just want to point out what is CLUP kasi dahil aram ng mga tao. This is Comprehensive Land Use Plan. Ibig sabihin, gabos na mga cities and municipalities are mandated to have this. Taplano yan kang daga, kang gabos na iriga. So, sain ang malumok ang daga, sain mo pwedeng ilaag ang mga rocky area, sain mo pwedeng ilaag ang eco park mo, sain mo pwedeng ilaag ang Central Business District 2. Ito kaya, mayong araw kayan. So, minsan, nalalaag ka, pinilingon mo ang market na ilaag dito sa area na nagpa-flat. Oo. Di ba? Dahil mayong comprehensive land use plan during that Parang time. joke, So, ha? ganyan, pag iba ng comprehensive land use plan, alam mo na ang area kung sisayin na babaha, Oo. sain mas advisable na maglaag kainit. And it turned out, tumun sa comprehensive land use plan, naman sa lalaagan kan amusement park, rocky area. Pero, ano ito po yan sa Hong Kong? Ocean Park. Ganito yan, ano, bago kami nakapag-concept ng amusement park, pinapag-aral kami ni Mayor ng almost 1 year sa UP. Yung UP, tinuruan kami kung paano gumawa ng comprehensive land use plan ng irrigation. Lahat na department head and lahat ng mga organization, isinama namin doon sa UP. Tinuruan kami kung paano gumawa niyan. At 1 taon namin pinag-aralan, including all the kagawad. Lahat na, lahat kami dinala ni Mayor doon sa UP. Doon namin na-conceptualize yan. And bago namin nagawa yung amusement park na yan, halos 1 term niya. Kasi nagtapos muna kami ng CUP doon sa pinag-aralan namin kung anong dapat na structure nandiyan. So, ang park na yan, hindi lang yan 1 year na feasibility study. Almost 3 terms niya. Kasi normally, pag city engineer, Mhm. ano po yan? Horizontal. Pag architect, vertical. Opo. So anything na horizontal, sinda. So sinda ang engineering intervention. Pag anything na design, aesthetics and all, architect. Ang iba, baka mag-kuyan sinda, mag-takol na mga questions. Ako mismo makapagsasabi na ang hindi si Mayor, in-explain ka ni sa kuyang barkada, hindi. Siya ka bang barkada? Ulit-ulit na sinasabi, nag-iiwan ka mo. 1 year kami almost 1 year kami nag-adal. So, ang kagayon ng gayan, continuity. Ang continuity, magayon ta. Pinag-adalan may application kami. Kaya talagang magayon ang guyan. Kaya kung ako mismo, it was akong mag-aabot na kuyan, gusto lang kuyan, kang mag-abot kayo ng amusement park. Ako mismo masimbang sa inyo na gapo ang amusement park, pinag-adalan yan. Dahil ba kuyan na pag-raisip, ibukta. Kaya almost perfect ang kuyan ang study. Amusement park, iba dyan yung Garo tribe, ang tribal group niya, nakalagyan, naka-incorporate yan kung paano maging ang function nila sa sa park. Yaon yan naman sa feasibility study kung anong part nila pwede maglaog. Matrabaho sila. Anong part nila pwede silang makakatabang sa ekonomiya as well as doon sa socio-economic kang mga kita dyan. Kasi ito yung mga tulang. Noon yan, si amusement park, anong phase na siya? Phase 1. Phase 1. Nasa Land development. Ng development. And ang naiiling, ikaw na siyang mga fabricated na Tapos na at sa tapos na sa mga rights, ilalaag na lang. So land dev na lang talaga. Pero ang Felix Wheel talaga 1 year in the making yan. Kasi sturdy talaga siya. Talagang it can withstand 500 kilometers per hour. So talagang makusog yan. Pero ang magayuro kaya, air condition siya. Okay, gusto ko lang isingit. Siyempre no, yung popular na, ano na ba yan, na tarpaulin. Si tarpaulin dyan sa, wala dyan sa may grotto. Animang kanor! May napapili. Ano gusto ngayon ito? Hospital o amusement park muna? Ay, Gusto ko- meron kang sagot dyan. Gusto ko lang i-explain yan.
Ang Sarong City, para magkasintago ka, you have to also create your own local revenue. You should not be dependent on the internal revenue allotment. What is IRA? IRA is the money that is being given to you by the government. Galing duman That sa is the share, yeah, and it's a share, of course, that's your share as far as BIR is concerned. Kasi yan dyan, may mga taxes yan. So ngunyan, di binibigyan ng IRA, you also have to have your own local revenue. And what are those? Dapat iba kang economic enterprises. So ano ang mga economic enterprises? So far, we only have market, slaughterhouse, terminal. So ang market is earning 1.7 million a month. Ang slaughter is earning 5 million a year. And ang terminal is only earning 5 million a year. So what are those other economic enterprises? Pa yung iba, nagpaparent kami, pure gold. Ang buto nga niyan mga tao dyan sa City Hall, na pinarent ni Daan. Pero dahil ni Daan, it's renting 400,000 a month. DBP is also renting 50,000 a month. So ang butong sila nagpaparent, pero sila pa nga ni unang nakalaog sa pure gold, kesa sako. But anyway, ano pa ang pwedeng economic enterprise ng Sarong Syudad? Ano naman eh. So you have to be creative as much as possible if you want to give quality services to your constituents. So ang naisip ni, why not park? Diba? Amusement park. Sabi nila, sisino niya madyaran? O, atyan, ikaw mo mag-testify kayan, kuya. Sabi ko, bako na yung problema ninyo. Problema namin na yan. Sa marketing arm na yan, marketing strategy. Pero ang pagkakaalam ni, it will earn 5 million gross income every month. And it will generate 500 to 800 employees. So, ngunyan nga ni, mga IPs ang nagtatrabaho, iwasin na, mga 20-30 nang nagtatrabaho ngunyan na IPs. So, yan. So, you have to be creative to come up with a good economic enterprise. Sa daiman mga income ang Iliga City, ning real property tax. Ang real property tax, 80% agriculture. So, ang maximum income lang ng real property will be 38 million or 40. Daw nga ni business tax. Tangon yan, nag-earn ang Iliga City in 50 million yearly sa business tax alone. Business tax lang. So imagine mo, kaipuhan igwa ang economic enterprise para igwa ang internal revenue, igwa ang local revenue. Ngunit pag igwa ang local revenue, you can subsidize white elephant enterprises. So what are those white elephant enterprises? Umalag ng hospital and dialysis center, those are white elephant. Taano white elephant? Aram tang kaimahin ka mo. Paluwasan sa kwarta. Paluwas ang kwarta. Gabos yan maapod. Gabos yan mahagad ng tata. Na kung maimaluwas, libre. Eh dahil sa aram na ang alcohol saka ang cotton, binabarakal yan. Gabos binabakal. Mayon ang libre niya na panahon. However, if you want to give services na magayon, hindi talaga ang white elephant. So sa'yo ka mahanap. So you need to put up an economic enterprise that will earn to subsidize the white elephant enterprise. Nababalikan ko na ngayon sa architect at sa engineer regarding doon sa makaka-attract ba ini ng mga bisita na madala ng revenue sa Iliga? Natapos na itong location niya, natapos na itong mga issue and concern niya. So ang gilibuin, naghanap na kami ng financer. Yun na nga niyan si DBP. Kada ako na bighagan si DBP na ini, may feasibility study. Yes. Ini, may engineering design ini. May AMB. Ini, igwan yung mga, so kada ako, almost 1 year na naman kami nakikulay kay DBP. Present naman, ini araw gini kami, kaibanan din dyan. So lahat ng papers na yan, ay submit ni kay DBP. Nagabot ka kung ma-income siya. Naghanap kami ng kontraktor na sa iya, matulog. Binid mi siya through the field trips, sinanap mi sa gabos na dito sa Pilipinas kung siya ang gusto. Eh yung mga kontraktor na may experience sa pag-construct ng amusement park. Ang nakuha amin, si Caron. Which is, binisita mi si Caron kung ano talaga ang kalidad ni Caron sa pagpadalagan ng park. Ang nailing ni Duman, inipalan si SM, Duman, MOA. advertisement na ni Duman sa MOA, sinda pala ang nag-iuken, sinda ang nagpapadalagan. Molaway siya. Malagay siya.
sa Tagaytay, Tagaytay. Yung Yes. amusement park doon. Opo. Yes, opo. Sinda. Sinda ang nag-ibok ang Ferris wheel. Gabos. Halos na po sa Itong pilibok ang ako dito sa iling pilibok. Oo. Para iwalan mo na naman ni architect. Tapos sinda nag-ibok ang dakak. Si... Opo. Sa Palawan. Oo. Opo. Saka ito pang ride, itong kataid kang ano, duman man sa Pasay. Sa Bohol, di ba Sinda? Di ba sinda? Ito sa Pasay, Sa Boulevard? oo, Ayan. aside from the MOA, ano ito? Basta ito, si Raman duman. Sinda lang nag-ibok. Ngayon, Oo. pero kaibanan may na nagduman ang Samoyang budget officer, ang Samoyang mga accountant, ang Samoyang treasurer. And ang pinagulayan sa engineering aspect, sa financial aspect, hinapot nila kung nagkikita ang sarong Arukena Amusement Park. And it turns out na nagkikita siya. Dahil siya nalulugi. So, iniling me ang i-connecta kung anticipated study kung saan maaaring nailing me na makita siya, kikita. Ang pang world class ang mga rides kang kaya iyan ang napili mo na may technical expertise siya and may experience siya. Ang pinag-iwanan mo ng architect sa kuyang partner, although bali ko siya, ang mga location kung saan siya ilalaab. Kunya na naggigibo na kami, nag-iibo na naman kami. Tignan nyo naman tayo ito, may karo-karo ka rin. Of course, okay. Parot kami. Nakalagyan duman sa kung may iling dito. May iling dito ang buong rinfunada. Wow! Oo, overviewing. Lambwa, Paaw, may iling po. Gusto ko lang i-explain ito kung i-visualize na maintindihan ng tao. Kung itong sabing tilibong, Ferris wheel, kung pirang height niya. Ang diameter niya is 40 meter. Ngunyan, equivalent to 15 story. 50 story. Kaya agabos na rin po na dahiling siya. Plus, alipid sa sintro, hanggang tuman, ang elevation niya more than 100 meters. Kaya, ang kuyan niyan, ang equivalent niya is more than 60 floors. Kaya, ang kuyan niya, may bugar ko sa kuyan na, itong Twin Tower sa Makati. Kaya, ang taas niya. Kaya, pag hiniling mo ka boss, siya buong ringkunada. Hiling mo ba, boss? Hiling mo. Ah. Kaya sabi nga ni Mayor, gusto niya itong mga ilaw na very bright. Kaya garuda sa kuyan sa Amerika na iba kong lugar duman na pag nahiling mo madiklo mo sa parigi pero duman Sa Nevada. Sa Nevada. kaya nga ako na nangahiling ito nga ako talaga mong gayon kaya dahil kita maandal na ang mga tao dahil dyan kuyan duman pa lang sa bato mahiling yan ay ito hindi manuwanag kaya maganda ni ang sampol ni Mayor na very common na kuyan study. So, garo, dahil ka nag-eskwela, hilingon mo lang sa kuyan, sa actual, digdi nagpabuktak kami si Mayor, nagpabuktak kami Ferris wheel. Ayan. Tapos, digdi ko ang mga rides. Every night, kada ko na nagpipila, uwian pa, na garo, aircon pa ni ang Ferris wheel. So, sigurado na maski magputang ako na makipustahan duman sa Mautang siya! Mautang siya! na. Pero yung konsepto kang Jollibee. Ang Jollibee baga. Ang Jollibee baga, ang apo, mayaya. Diba? Lolo, lola, pwede kong mag-Jollibee. Maski ang habang ko ang lolo, lola, ang gusto kang lolo, lola, shouting. So habang ko ang lolo at lola, maiba naman lang naman sa muko. Apo, di ba? So, pakakot ang buong pamilya. So, ganun arugyan kayan. Igwang 4 hectares na amusement park, ang kataid niya is forest camp. So, either way, kung gusto mong eco park, luman ka sa eco park. Kung gusto mong amusement, luman ka sa amusement. Makapot ka mo nainot na itong ito, ang hospital kaya sa Paplanowi, bakit siyang basta-basta na
bigla mo na lang araw na ito. Ay, may bisado ko nga pa yan. Kaya yun nga, bago sustainable. Si ano na sa mga niya. May bisado ako pa yan. Na mapatugong ako hospital hindi. Napatugong ka talaga. Kaya yun nga, mayroong sustainability. Ang kuya kaya po ganyan, pasunod-sunod. Tata, iyan, unang piklano yan ni Mayor. Inis, kuya lang, second priority. Second priority ini. Kung yan, ining hospital, ang protocol kayan, magibo muna kami plano, pigulayan ni Mayor kung anong type ng hospital. Level. Level. Kung yan, maplano kami, isinasabit nito man sa DOH for approval. Base naman sa requirements nila. Kaya, medyo nahaloy kami na fast track ang Kuyan Hospital. Alam ka. Oo. Ali yung kulit na iligang nakakalbunan sa sarili mo. Kaya, Ito na yung pangat ko Kaya, yan. Kaya, Kuyan, ang mga tao na naabala ng pagkuyan kang here, tapos kang mga ibang agency requirements na ma-approve ka ito. Ako nauugma kasi first hand kong nadadamo ang mga nadadamo pa sa mga komentaryo. Sa radyo, sa telebisyon, mas nalilinawan ako, mas naiintindihan ko kung ano ba talaga ang prioridad, bakit ba talaga importante yung park, bakit ba, paano ba talaga i-conceptualize ng mga yan. So, for the meantime, nag-aaral kita na matapos ang City Park sa June, ang amusement park sa Next year. Baka December, baka iba ng mga rides. and then si City Hospital. Phase 1 mo niyan po, inahalap nila lang ang bidding sa DPW. Salamat sa experience mo yan tungkol dito sa update sa City Park, saka sa amusement park, and syempre naman sa City Hospital. Okay na! Malinaw na sa inyo na pati maghiraray si engineer at si architect. Thank you, Kuya Jay! Thank you, Kuya Jonas! Bago pating blessing ang office ni Architect Jay. Tama ito, blessing man sa iyo itong suko. Yan pa! Abangan po rin natin ang mga mawagmang updates dito sa vlog ni Mayor Madel. Si Jox at si Madel! Palagi po